nga lang may nanganak na pusa sa loob ng aming shop na hindi namin nalalaman. At gulat si Rose. Paano kaya nakapasok ito dito? Diyan pa talaga. Dito, kasi ayan o. Open kasi yung ano. Ito, mga open yung mga grills na yan. So, I think, nakapasok siya. Naghanap siya ng pwede niyang pag-anakan. At ito na-discover ni Rose. Nang lilinisan niya ang shop na nasa loob siya ng box, guys. Ayan o. O, ba't galit ka nga sa akin, uy? Meron siyang dalawang anak. Dalawa? Hindi. Hindi yata dalawa. Ilan? Yun, 1, 2. Biruin mo ngayon lang namin nakita. Galit na galit siya. At baka nilipat lang niya. Galit na galit siya. Kasi medyo malaki na siya eh. Tinitingnan lang kita. Ha? Wait lang, di ba nagpunta ka dito kahapon lang? Wala pa yan. Ay, nilipat lang niya dito yan. Kung hindi mo lang nakita. Hindi mo lang nakita. Natatakpan siya niya. Oo. Hindi lang namin nakikita. Kasi yung iba naming gamit, kinukuha ni Rose dito. Bigla na lang nakita niya sa box. Sa akin na yung isang... No. Hindi tayo pwedeng magpusa. Sorry. Pagkalitan ka ni uncle mo. Gustuhin man namin magkapusa. Bawal. Naturuan. Hindi. No way. Because, huwag kang Tapang-tapang ka ta. Amin kita. Ilan yung anak mo? Sabihin mo sa amin ng totoo. Ilabas mo yung iba. Hindi. Dalawa. Ay, aki. Ito may magandang isa. O, tingnan mo yun. This one. Brown. Sa akin na yan! Ang ganda oh. Sa akin na yan, ha? Ano sa ayo na? Ayan oh. Brown siya, 3. Baka mayroon pang iba. Oh God. Oh, God. Uy, One, we gotta wait. 1, 2, 3. Tika lang. Huwag kang... Dan! Umalis siya. Alis ka. Alis. Huwag mo. Hindi ata. 3? Where are you? Ay, gutom na yun. Oo nga, gutom na. Ay, ang cute oh. Sa akin na yan, ate. Wait lang. Sa akin na yan. Babae. Look guys. Oh my God. We have a cutie. Ay, 4! Saan na siya, uy? Alis na. May 4 kaming kittens. Oh my goodness, Lord! Meron kaming 4 na kittens. May napunta sa aming mga pusa na hindi namin alam. Pumunta sa namin, guys. Oh God, ang cute. Eh, bawal na bawal sa amin ng magpusa. Ayaw ni Happy. Oh goodness, look at them. Oh God, ang cute. Wait lang. Saan kaya namin ito ihahatid? Paano yan eh? Bigla kami nagka-4 na kuting. Yung pinakain kong pusa noon, bigla na lang na nanganak dito sa shop namin nang hindi namin alam. At ito, malalaki na sila. Ngayon lang namin na-discover. Kasi hindi ito bagong panganak eh. Parang ilang araw na to eh. Sino? Sige nga. Ito, magkamukha silang dalawa. Magkamukha kayong dalawa. Cute naman. Gusto din niya. Ano kayang gagawin namin dito? Bawal sa bahay na to. May kasabihan, naswerte ang pusa sa bahay. Bigla na, ewan ko ba? Di ba yung sa mga Chinese, inaano nila yung kumakaway-kaway yung pusang ganyan? Ito naman guys, ayaw namin ng pusa. Swerte. Meron namang pumasok na pusa sa shop namin. At ito, ngayon lang namin na-discover kung saan medyo malalaki na itong pusa. I can't imagine ngayon lang natin nalaman namin po. Dating na mo, 4 ang anak. Ngayon lang natin nakita, balik-balik ka dito, hindi mo nakikita, Daddy. Hindi mo nakikita to, 4 ang anak. 4 ang anak, nag-anak dito sa box. Malalaki na, bakit di na na-discover na merong pusa dito sa loob ng... Ay, ang cute! Oh my God! Ilang na kaya to? May 1 linggo na kaya to? Oo nga. Paano hindi natin nalaman eh? Love kittens. Ang cute.
my goodness, Lord. So, Anong color yun? three little kittens na. Four. Ganon. Ito sa kanta 3. Three little kittens lost their mittens and they began to cry. Meow, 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 meow. Oh, mommy dear. Oh here, we have lost some mittens. You silly kittens, and you shall have no pie. Meow, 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 meow. We don't have a pie. Four little kittens found their mittens, and they began to sigh. Oh, mommy, they found their mittens. Ayan na yung pinakamaganda. Yung Now, saan kayo dapat ibalik? kaya. Meow, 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 meow. Halika dito, Max! Ito, dahil si Rosana ang nakatagpo, siya ngayon ang dapat ilagay. Doon sa kwarto. Oh, goodness, Lord. Smile naman dyan.